Hello again guys, so welcome back again. This is Dismayo, and for more videos guys, please subscribe and follow me on Facebook page. So now, for this video guys is pupunta po tayo dun sa bahay kubo ni Nanay Gloria kasi mag-harvest tayo ng tanglad at saka yung fresh malunggay. Yan guys, oh, kitang-kita nyo yung mga tanawin dito, overlooking po talaga yung fleece. Yan po yung sinasabi ko no, na yung area po talaga dito is very organic. Yan, fresh na fresh po yung hangin. Yan po yung naka-importante pag nandito po tayo sa bukid. So bukid is life po talaga. So ngayon guys, nandito po tayo. Dito talaga kami ako dumadaan. Kasi yung farm namin is nandun lang po sa kabilang bundok. So maglakad lang tayo patungo dito sa bahay kubo ni Nanay Gloria. Ito po yung bahay kubo ni Nanay Gloria. Nandito na po tayo. So pupunta po tayo dun sa ating sa kanyang tanglad or lemongrass. Ayan. Ang dami po kasi yung tanglad niya dito. Ayan, nandito po tayo. Ayan, so nandito tayo sa bahay. Si Nanay Gloria is wala po dito. Ayan, yung bahay ni Nanay Gloria. So dito naman oh, ang tanawin din dito is overlooking po din yung tanawin dito. Nakaka-relax at saka yung hangin oh. Fresh na fresh yung hangin. So nandun po yung mga talbos ng kamuti ni Nanay Gloria. Ayan, kung kita-kita nyo yan. So nandito po yung lemongrass. So nandito po tayo. Dito po tayo manguha. Yan, mayroong mga talbos ng kamuti. Yan o, ang daming lemongrass ni Nanay Gloria. Yan, nandun dito at saka dun. Puro mga lemongrass yan. So dito na lang tayo manguha. Kasi kunti lang lamang yung danggit. Yung gagawin nating tinula. So isa lang siguro. O isa kasi meron tayong sibuyas, isa lang. Yan, so nakaharvest na po ako ng lemongrass or tanglad. So ngayon magharvest tayo ng fresh malunggay. Yan, so yan lang po talaga yung gusto ko guys no, na ipakita ko sa inyo yung pagharvest ko para organic, di ba? Yan po isa sa mga content ko na harvest hanggang sa maluto yung ating ulam. Sa aming pananghalian yung tinulang danggit at saka mag-prepare po tayo ng kamatis. Yan, kilawin po natin yung kamatis. Ayan, so mag-harvest na tayo ng malunggay. Fresh malunggay po yung harvestin natin. So ayan na guys, ito na yung harvestin natin na malunggay. Yan kasi marami po siyang dahon. Yan no, fresh na fresh po talaga yan. Very organic. Yan, so kunti lang, mga 3 sigurong palwa no. Yan. Yan. So ready na yung ating mga ingredients, yung organic na tanglad at saka yung malunggay para sa ating tinulang danggit. Ayan o. So ayan na yan guys. So ito na po yung ating ingredients, itong malunggay at saka itong tanglad. Meron din natin kamatis. Lagyan natin kamatis at saka bombay. Ayan, so or sibuyas. Ayan o. So nandito po yung danggit na binili ko. Ayan o. Fresh na fresh po talaga yan. Ayan, so ilagay na natin kasi hugasan pa natin yan. Ayan o. Wow, danggit. Easy lang linisan yung danggit kasi wala po siyang hindi. So kailangan lang natin, kunin natin yung
ang kaniyang lamang loob. Diba? Yung lamang loob lang naman yung importante. Kunin natin yung lamang loob. So yung danggit na isda guys, is wala po talaga yung wala yung tawag dito, wala yung himbis. So kailangan natin kunin yung kanyang lamang loob. At saka itong binlod na to is okay lang yan kasi makain din yung binlod na yan. At saka yung hasang. Kunin natin yung hasang para mas malinis. Yan. Kunti lang yung hasang niya. Yan. Yan, madali lang maglinis na isdang danggit. Kunin mo lang yung mga lamang loob. Yan o. At saka itong hasang. Yan. Maliit na yung hasang niya. So ito meron siyang binlod. So ilagay na natin yan diyan ang binlod. Kasi makain po yan. At saka yung hasang, kunin natin yung hasang. Yan. Yung meron binlod. Ang dami ng binlod. Kunin talaga natin yung hasang. Ibalik natin yung binlod. Ayan, so ready na yung ating isda. Ayan o, tapos na yan. Ugasin natin yun. So, final na po ito. So next, i-prepare na po natin yung ating mga ingredients. Itong malunggay. Unahin natin yung tanglad. At saka yung ating sibuyas.
So, yung kamatis natin. Ito. Kunin natin yung mga liso. Ayan, so isunod natin yung ating malunggay. Kunti lang. Sabaan nga yung aso, guys. Ayan. Ayan, no? So ready na po yung ating mga ingredients. Ayan. So yung ating malunggay, tapos itong ating kamatis, at saka bumbay at tanglad, at saka yung ating fish. Ayan. So danggit. Ayan, no? So lagyan na po natin ng tubig yung ating calderin para sa ating tinolang isda. Ayan, kunti lang. Ayan, so itakang na natin. Ilagay natin sa ating saingan. Ayan, no? Yung saingan natin. Ayan. Buwang kayo. Ayan. Epoy na. Yan o. Takpan na natin. Ayan. So yan guys, pag kumukulo na yan, ilagay na po natin yung ating isda. So ngayon, mag-prepare po tayo para sa ating kinilaw na kamatis. Ayan. So, yan o, yung kamatis na fresh na fresh. Ayan. Kilawin po natin to. Lagyan natin ng suka, limonsito. Ayan.
Mahilig po talaga ako magkilaw ng kamatis sa amin. Una natin isali yung liso o yung seeds. Yan. Ganyan lang. Kunin natin yung mga liso. Ayan. Ayan. So, ready na po yung ating lagyan po natin ng sibuyas. So yung last is yung liminsito. Yung sarap. So lagyan natin ng konting asin. Yan. So last one lagay natin is yung suka. Lagyan natin ng suka. Perfect. Tapos na po natin ma-prepare yung ating kinilaw na kamatis. Ayan o. Saka ito naman yung ating para sa ating tinula. So ayan na guys, parang kumukulo na po yung ating saingan. So ilagay na po natin yung ating isda na danggit. Yan o. Wow. Ayan. So pag kumukulo na yan ulit, is ilagay na po natin yung ating mga sibuyas, kamatis at saka yung tanglad. So last one na po yung ilagay yung malunggay. Ayan guys, so takpan na natin ulit. So ayan, so kumukulo na po yung ating isda. So ilagay na po natin yung ating kamatis at saka yung ayan o, kamatis unahin natin lagay. Ayan. Tapos itong sibuyas Bombay.
last one itong ating tanglad. Yan. So, takpan natin ulit. Yan, pag kumukulo na yan ulit guys, is ilagay na po natin yung malunggay, last one. So, finally, yung malunggay na naman natin yung ilagay natin. Yan. Okay. Yan o, kumukulo na yan. So, ilagay natin yung malunggay. Yan. Takpan natin ulit. So, ayan na po guys. Luto na po yung ating tinulang danggit. Ayan o. Wow, ang bango. Tikman na natin. Perfect yan. Sarap. You know, nagugutom na ako guys. So maraming salamat po sa walang sawang sumuporta kay Tips Mayo. Ang keeps it always po. And God bless. Maraming salamat sa inyo. Bye bye. Thank you for watching guys. Bye bye. Paalam.